This is it. This might be the best and the cheapest paper for FCCP or Faber Castell Classic colored pencils. Watch the entire video kasi ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang FCCP using this paper. Watch this. Aksidente ko lang nakita itong paper na ito sa Pandayan Bookshop nung bumibili ako ng vellum board. And kasi nga madami sa inyo, lalong-lalo na ang mga beginners o yung mga gumagamit ng FCCP o ng Faber Castell Classic colored pencils, ang palagi nagtatanong kung anong magandang paper na gamitin sa FCCP. Minsan, hindi ko siya talaga masagot directly kung napapansin nyo kasi hindi ko naman pwedeng isuggest sa FCCP sa mga Strathmore papers. Parang walang logic, parang walang sense na gumamit ka ng kids grade na colored pencils on an expensive artist quality papers katulad ng Strathmore, which is yun talaga, kung meron talagang magandang paper, Strathmore. Kaya nga lang parang hindi applicable lalo sa mga beginners na nagpa-practice pa lang maggumuhit, mag-portrait using colored pencils na gumamit agad-agad ng Strathmore papers. May mga in the middle na medyo hindi kasing mahal ng Strathmore pero hindi rin ganun kasing quality siyempre ng Strathmore katulad ng mga Fabriano Mixed Media, Canson Mitientes. Ngayon, ito, papel na ito na dinodrawingan ko ngayon, nakikita nyo, this is pure FCCP on this paper, na aksidente ko lang siyang nakita. Kasi nga, di ba, lagi kong sinasabi kung madalas kayong manood ng mga videos ko, importante sa FCCP na hindi makinis yung paper or yung paper ay may texture o may tooth na quality, maganda yung tooth, nakakaskasan ng colored pencils. Kasi nga sobrang kinis ng mga vellum boards, hindi ka talaga makakapag multi-layer o hindi ka makakapaglagay ng madaming layers of colored pencils lalo na ng FCCP sa mga ganong klaseng papers na walang tooth kasi walang kakapitan yung colored pencils. Now, eto nga, natagpuan ko tong paper na ito. I'm not sure kung familiar din kayo kasi hindi ako familiar sa kanya. Ang pangalan ng paper na ito ay New Java White Textured Paper. Siya ay 200 GSM board, medyo makapal siya, no? 200 GSM. Pero ang maganda sa kanya, textured paper siya. Actually, dalawa yung kanyang side, no? Yung isang side, yun yung sobrang laki ng mga texture na hindi na ko maisasuggest sa colored pencils. Pero yung kabilang side naman, yun yung medyo textured na side na parang kung hihipuin mo para siyang vellum surface ng Strathmore. So meron siyang texture, kaya napag-isip ako, I wonder kung magiging effective ba ito sa FCCP kasi mura siya, no? Hindi siya kasing mahal ng Strathmore, although mas mahal siya ng konti doon sa mga works at saka sa mga orange vellum kasi siya ay para 43 pesos yung 10 sheets, 10 pieces na letter size o yung short bond paper na size ay ano lang siya, no? 43 pesos, parang lalabas na halos 4 pesos lang per piece nitong paper na ito na New Java Textured Specialty Board. Dalawa yung color niya, meron siyang white, meron siyang ivory. Actually, maganda rin yung ivory yata, no? Feeling ko maganda siya sa colored pencils. Kung ito itinetest ko ngayon, nakikita nyo, habang nakikinig kayo dito sa mga sinasabi ko, no, panuurin nyo, huwag kayong mag-i-skip kung paano natin gagamitin itong FCCP dito sa bagong paper na natuklasan ko, itong New Java na paper na textured. Unlike vellum, may texture siya. At ngayon, nararamdaman ko nga yung texture niya, no, dito pa lang sa part na ito ng mata, dun sa white part ng mata na nilagyan ko ng iba't ibang klase ng layers of FCCP. Yung kasi yung white part ng mata hindi siya talaga white, ano, may kulay siya. So nilagyan ko rin siya ng multi-layer na FCCP. And ang isang aabangan natin hanggang matapos tong video na ito is kung makakapag multi-layer ba tayo, makakapaglagay ba tayo ng 3 or more layers na hindi natin nagagawa o na regular vellum, at makinis ba nalalabas yung ating skin tone, at makakapag-burnish ba tayo, mabe-burnish ba natin si FCCP on this paper. Kasi sa mga vellum na mga makikinis, no, hindi talaga siya nabe-burnish kasi wala ka namang ibe-burnish dahil wala namang tooth. Ang idea kasi ng burnishing, no, kung sa mga laging nanonood sa akin, the idea of burnishing is to flatten the tooth of the paper by applying pressure on the multi-layers na nilagay natin, ano, para lumabas na iisa, well blended, makinis yung ating skin tone. So walang purpose kung walang tooth. Now, dahil nga itong ginagamit kong paper na New Java ay meron siyang tamang-tama lang na level ng tooth o texture na makikita dun sa isang side niya, no, ay talagang feeling ko kumakaskas talaga, no. Meron, nararamdaman ko kasi mararamdaman mo naman kasi sa vellum, di ba, sa makinis na vellum, nag-i-slide lang sa FCCP tapos buo-buo, ano, yung buo-buo yung kanyang pigments, no, hindi nadudurog on paper. Ito may texture talaga siya na kinakaskasan yung ating FCCP at lumalabas talaga na yung pigments niya, no, parang pinong-pinong kumakapit talaga doon sa mga tooth nitong New Java na paper. So layer after layer, pag ilang layers ko na ba ito, I go from dark to light, lagi kong ginagawa, no, dark to light,
And dito sa part ng mata, nilagyan ko ng black, pinaka dark, kasi nga parang may eyeshadow siya. And then may dark brown, light brown, may parang maroon, may pink. And then eto na, i-burnish natin na siya using yung ating number 330 ng FCCP. Ito yung parang flesh. So, and then yung white ng FCCP para lumabas yung highlights. Ayan. So kung nakikita nyo, natutuwa ako. Talagang sobrang tuwa ako dahil kung ano yung nagagawa ko sa mga Strathmore, mga expensive papers, ay nagagawa ko rin with this paper na 4 pesos lang ang isa. Nakikita nyo ba, well blended yung skin tone? Nakikita nyo ba yung intensity ng colors? Hindi naman talaga ganyan ka-intense sa FCCP o na regular vellum paper. Pero dito ay lumabas talaga yung tingkad ng ating FCCP. Sa susunod na video, ipapakita ko pa sa inyo kung paano pa yung the rest of the skin tone. Pinakita ko lang sa inyo at inintroduce ko sa inyo itong bago at murang paper na ito na pwede nating gamitin sa ating FCCCP portrait.